Contingent number 1. Grabe. Mainit-init ang contingent number 1. Ayan ang taong bayan at katutulong yan ay sadyang pinakahalagahan upang maging maunlad itong ating bayan. Tawiin ang lungkot, tawiin ang uhaw. Sabay-sabay tumindig at ating isigaw. Ikaw, ako, tayo ay magsaya. Sulyog Festival ay narito na. Viva! Viva! Sulyog Festival! Saging at Tiyog! Let's give it up for contingent number 2.
Brownout sa bungabong. Alright, let's give it up for contingent number 4.
Ilan po? Yan, ubusin mo yan. Tubig pa? Yan. Sobrang pangalan mo po. Bye, Simpo. Bye.
Thank you so much, contingent number 4. Ngayong araw ang Sulyot Festival. Mula sa salitang Malangyan, Suli at Iyo o Saging at Iyo. Bilang pasasalamat kay Bakhala sa kasalanan ng aming ng Saging at Iyo. Tunay na bongga sa bungabong! Mga bungabulense, halina't lumag-log sa tuktok ng Sulyot! Once again, let's give it up for contingent number 5. Bongga, master. Anong ganap pagkain? Yung unang-una? O yung hirap kumanda, no? Pag wala kang dala, hindi ka makaka-enjoy eh. Paano nag-dismiss sa
Region number 5. Talaga naman, napakakulay at bongga ng Surigao Festival 2024 dahil sa nagkagaling ng talento. Please welcome contestant number 6. Sabi mo naman yung Mayor, Marvin, ay hindi ka pala sa Western, Miss Singapore, contestant number 6. Wala nga sabihin eh. Akala ko ba